Alright, so yeah, so technically, we done with displaying books, no? So nakuha natin get books, tapos instantiate natin yung get books sa display books, kaya nakuha natin lahat. Alright, yung data. Alright, so as you can see, ang dami nito. However, what if kung magbubura tayo? So nakakapagbura tayo kasi we have a method, no? Dun sa part nung delete books. Diba? So if the target class name has a delete item, then target parent element, that parent element, remove. Alright, saan siya? Doon lang siya sa DOM. Alright, doon lang siya sa DOM. However, every time na magre-refresh tayo or let's say umalis yung user tas bumalik siya dito. So ang mangyayari is lahat ng data from local storage is babalik lang din. So parang maisip niya na nabura ko na yun eh. Bakit nandoon siya ulit? Alright, so we're going to create another method, no? Dun sa part ng local storage natin or storage class natin. Alright? Na kapag nag-delete tayo dito, definitely dapat ma-delete din siya dun sa local storage natin. Alright, so let's go back here. Ito sa application. Alright, so kapag click natin yan, eto sila. Alright, so 12 pa rin siya pero this one is nabawasan na. Okay, so by doing that, so tandaan natin, kaya tayo nag-create ng class for UI, siya yung responsible on user interface, which is yung DOM natin. So nakapagbura siya doon. Pero iba yung usapan kapag buburahin natin siya at pati yung nandoon sa local storage. So we're going to create another method doon sa storage natin. Alright? So, ito yung get books, ito yung display books, and we have a add book. So we're going to create another static. So static, no? Gusto natin static lang siya. And instead of add book, not add book, but it's here remove book. Alright, so remove book. So, let's say a parenthesis and set of curly braces. Okay, so yung kanina, do sa UI, anong pinangalan natin? Add book. Delete book yung kanina. Do sa UI, ito. So ngayon, remove book yung gagawin natin sa itong part na to. Pero static siya. So, gawin natin, this remove book has one parameter. Pangalanan natin siya ISBN. Alright? So, siya yung unique ID. Siya yung gagawin natin pang trigger o conditional statement natin later, no? So, gawin natin, let's declare a variable cons. Pangalanan natin siya ng books. Instantiate natin yung storage natin. Alright? So, ito yung storage kasi nasa loob naman tayo. So, ano daw yung gusto natin gamitin? Yung get books. So, alam naman natin na yung get books is i-return niya yung value, no, nung item natin dun sa books key. Alright? So, technically, pinasok natin siya dun sa books na variable. Alright? Then, ang gagawin natin, dahil, ayan, dinefine uli natin siya. Dahil array siya, or nasa loob siya ng array, diba? Pwede natin siyang gamitan ng for each loop. Alright? So, for each has a callback function. Alright? Has a parenthesis and, oops, curly braces. So, ngayon, ang gagawin natin dito, si for each has three argument. The first argument is a value. Ayan to. Right? So, ayun yung magpakita. So, yung value nung books. So, kung book siya, marami. So, siya yung taga-handle ng bawat isang book. So, tawagin natin. Then, the second argument is the index. So, index is kung ilan yung books natin. Kasi array nga siya. So, in this case, madami, di ba? So, napansin nyo, yung, yung data natin, merong index of 0, 1, 2, 3, 4, hanggang 13. Okay? So, yun yung gusto natin makuha. And the third argument is buong array, which is hindi natin kailangan for this application. So, yung dalawa lang, enough na, no? So, ang gawin natin, let's create a conditional statement. So, we're just creating a logic. Kapag tinawag natin yung remove books, ito yung mangyayari.
Alright, so bago mangyari, let's create a conditional statement. So, if book, no, dot ISBN. Alright, so ano yung ibig na sabihin? Alright, so technically, this book, diba? This book, siya yung, ito yung books, siya yung bawat taga-handle ng bawat isa. Nagaling doon sa storage natin. So, madaling salita, ito siya. Okay, so punta tayo dito. Ayan. Ang sabi niya dito, si book, yung bawat isa, kukunin niya yung dot ISBN niya. So, which is we have a ISBN dito. Alright, hindi author, hindi title, but yung ISBN. So, if dot ISBN is equal to a parameter na ISBN sa remove book natin. Okay, so mamaya, kapag tinawag natin sa remove book, kailangan natin magpasa ng parameter. So, tandaan niyo yan. So, paste natin yan. Alright, so if this one is true, which is, syempre, pinoprogram na natin na technically this one is true. Okay? So, kung ano yung nasa loob ng curly braces, yun yung mangyayari. So, in this case, yung books natin, which is this one. Alright, so technically, yung marami, di ba? Ano daw gagawin natin? We can access the splice na method, alright, sa loob ng JavaScript na ginagamit para sa array. Alright, yung splice has two argument. The first argument is the index. So, kapag sinabing index, mag-start siya with a 0. Kung sino yung yung pipindutin mo. Parang technically ganun. So, yung index, so instead na number 0, syempre, ilagay natin yung parameter niya dito, which is yung kung ano yung manggagaling dun sa books na index. So, let's say, 0, 1, 2, 3, 4. Diba nakita na to? Meron na. So, let's copy that index parameter and ipasa natin siya kay splice. That's the first parameter ng splice. And the second argument will be, or parameter is kung ilan. Okay, so sabi niya dito, array, ano, splice, start by number, tapos delete count. Okay, so sabi niya, the number of element to remove. Yun yung second argument niya, no? So, remove element from an array and if necessary, insert the new element in their place, returning the delete elements. Right, so kailangan natin lagay yung 1. So, ito yung number of kung ilan yung i-delete natin. Pero mag-start siya with the index. Okay, so after that, dun sa for each loop natin, niloop through natin yan kasi madami sila. So, depende dun sa pipindutin natin or target natin. So, after that, nasa loob pa rin tayo ng book method. Alright, so lagay natin dito, local storage that we can set an item. Alright, so set item was indeed a method sa loob ng object ng local storage, has two parameter. The first parameter is a key, no? So iset natin yung books natin. Alright, then the second argument is the JSON. Alright, so JSON dot stringify. Alright, so bakit natin kailangan ilagay din yung stringify? Kasi kung ano man yung i-delete natin dito, ipapasok natin at isiset natin dun sa books natin. So dahil from here, no? So kailangan dito kasi gusto natin mag-remove din tayo. Pag nag-remove tayo, we wanted to be stringify. Alright, so para it's a JavaScript object notation. So it's a books. So siya yung stringify natin. Alright, so technically guys, this is the model ng pag-remove ng books. So tulad ng mga kaninang mga methods, as long as hindi natin tinatawag siya, itong remove book na to, eh hindi siya makapag-remove ng book. Kahit pa i-click natin yan, let's say click natin to, oops, ayan. So nakakapag-click tayo pero hindi pa rin magbabago yung number dito, 13 pa rin yan. Okay, so ang gawin natin, let's just call this remove book sa event listener. So saan natin siya ilalagay? Dapat ilagay natin siya doon sa event listener na kung saan din natin pinipindot itong trigger na to. Alright? Yung merong are you sure? Punta tayo doon. So, event listener for book. So, hindi siya. Siya yung pag-add ng book. So, ito siya. Okay, ito yung merong confirm. Book list. Alright?
So, doon natin siya tatawagin. So, ano daw gagawin natin? So, sa loob ng book list, let's create a samplein natin dito. After the instantiation, so let's add a comment. Lagyan natin remove from LS or local storage. So, ang gawin natin, let's call our object na storage. Alright? Na merong method of remove book. So, remove book has one argument. So, ang gusto niya daw is technically ISBN. So, this one is just a name of the parameter. Pero technically, siya rin kasi yung ilalagay natin. Kaya, nilagay ko na din ISBN. So, nasa na ba yan? Book list. Yan. So, dito. So, sino yung parameter na actual na ipapasa natin doon sa ISBN na yun? So, siya yung e.target. Alright? So, sino yung target natin? This one. Yung, cancel natin to. Punta tayo sa element. Balik tayo dito. Sa table. Doon sa t-body. So, technically, yung target natin is this x. Okay? So, dot target. So, pwede natin kunin yung parent element niya. Alright? So, parent element niya. Alright. Yung parent element niya is si TD. Tama. Yeah, so TD. Tapos we can use the previous siblings. So kapag previous siblings, eto. Alright, so previous siblings is yung ano natin. Ano ba to? Yung kapatid nung element. Alright, so from target, which is X, parent element si TD. Tapos previous siblings, so yung kapatid, bago siya. So technically, siya yung TD natin na merong text content na 1, 2, 3. Alright, so tawagin natin yun. Dot previous element siblings. Oops, mali yung previous ko. Previous element. Bakit hindi siya nag-ano, no? Previous element siblings. Alright. So, yun yung previous element siblings natin. Alright, so si TD na merong text content of 1, 2, 3. So, lagyan natin dito a text content. Alright? So, if this one is parehas sila, alright, yun yung pinasa natin, which is yung ISBN natin dun sa model. Ayan. Ito. Siya yung pinasa natin at tinanong natin if this book .isbn, alright, so technically kung ano man yung laman nung nasa application natin, alright, this one, pareha sila nung target natin, mag-splice tayo. Alright, so let's do that. Let's check. Alright, so refresh muna natin to lahat. Tingnan natin. We have a lots of data, no? So, punta tayo doon sa pinakataas. Alright, so tingnan natin. So, ito, this one, rich dad, poor dad, no? So, pag-click natin to, click. Alright, so technically, nakapagbura na tayo. Alright, nakapagbura na tayo. Alright, bura na tayo. Nakapagbura na tayo. Nakapagbura na tayo. So, wala na sa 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 kasi magkakaparehas kasi sila nung magkakaparehas sila nung rich dad poor dad eh. Alright, so magkakaparehas. Pero pinaka-importante is nabura natin yung local storage kasi kahit naman burahin na natin to, okay na. At kahit i-refresh natin, okay? So, wala na. Alright, so yun no. So, basically, by doing this, we're able to delete from local storage yung natin, yung output, tapos pati yung nasa loob ng ano ba to? UI natin. Alright, so in this case, I'm going to cut the record, no? Medyo mahaba na rin.